Here's our 3 day itinerary and expenses during our honeymoon trip to Camigan. But first, let's talk about how to get there. From Bukidnon, bumiyahe kami to Balingon Port. Four to five hours naman ang biyahe depending on traffic and road conditions. And we decided na magdala na lang ng car para hindi kami mahirapan sa transportation namin pagdating doon. From Balingon Port, sasakay kayo ng Roro to Binoni Port. Around 4 p.m. nakarating na kami sa Balingwan Port and important reminder guys, before pala kayo pupunta sa Kamigin, make sure na nakagawa na kayo ng QR code sa Clean Kamigin website para mabilis yung process. Need kasi nila scan yung QR code, papasok at palabas sa Balingwan at Binoni Port. For the car fare, we spent 2,900 pesos and 350 pesos each naman para sa passenger. But don't worry guys kasi free naman yung driver. Nakarating na kami sa Binoni Port around 7pm at nasa mga 1 and a half hour naman yung biyahe. Since gabi na at gutom na kami, kumain kami sa Area 51 Bar and Grill. Sobrang masarap ang pagkain nila dito. Favorite ko is yung Squid Barbecue. Maganda din ang ambience na dito kasi if trip nyo mag-chill with your friends, this is the perfect place for you guys. 740 pesos naman yung nabayaran namin dito. Since tatlo kami, kasama yung friend ng husband ko. Since gabi na and most tourist spots dito ay sarado na ng 5pm, we decided na mag-check-in na muna dito sa Z Hotel at tomorrow na ipagpatuloy ang aming gala. We spent 1,100 pesos for one room with twin bed for one night with free breakfast. Sa so, na girlies, hindi ko siya may recommend guys kasi sobrang liit lang ng bed and dinangkal ko talaga siya. Yes guys, apat na dangkal lang yung bed. Open pa yung CR and diya yeah, maliit talaga yung room. Pero kahit maliit yung bed, yung CR, yung room nila, sobrang sarap naman ng pagkain at mababait ang staff and crew nila. But for me guys, not bad siya since mura naman yung accommodation considering na nasa island ka. If you want to know more about our experience and our reviews sa Zite Hotel, just comment down below. The next day, matagal kami nagising sa sobrang pagod namin sa biyahe. First destination namin is sa White Island. Finally guys, nakapunta na ako sa isa sa bucket list ko. For the boat, we paid 750 pesos papuntang White Island, maximum of 4 packs. At pwede ka din mag rent ng snorkeling gear for 150 pesos per set. Ma-amaze ka talaga sa crystal clear blue water guys and sandbar is stunning. Nag-enjoy talaga kami in taking pictures, swimming and snorkeling. We spent 3 hours dito guys at sobrang nasunog talaga yung skin ko since konti lang yung nalagay ko na SPF lotion. Remember guys na magdala talaga kayo ng sunscreen or lotion na merong SPF at least 30 SPF guys para hindi kayo magaya sa akin. Magdala na din kayo ng water and food kasi walang nagbibenta talaga doon na pagkain. Next destination naman namin is sa Ardent Hot Spring. 50 pesos each naman yung entrance fee at maraming pagkain dito sa labas. And since nagutom ako, bumili si husband ng saging cost 10 pesos. Clear din ang water dito at nag-enjoy talaga kami sa pagligo dito guys. And we stayed here for 2 hours lang kasi nagutom na kami. Regarding sa transportation, I suggest if wala kayong sariling sasakyan, mag kayo ng motorcycle dito para mabilis lang ang transportation ninyo and may ikot niya talaga yung buong kamigin. 350 to 500 pesos naman ang rent for one day. Don't worry guys, marami kayo makikita. Just search nyo lang. For our dinner, we tried dito sa Moonflower Garden. Very elegant ang place na to, pang IG talaga ang ambience. I suggest na try nyo yung homemade ice cream nila kasi masarap siya and masarap din yung food nila. Ang din dito kaya perfect ito sa mga pagod na. And we spent 1,100 pesos for 3 persona. After namin mag-dinner, nag-check-in kami sa GV Hotel and we spent 850 pesos for standard twin bed. If you want to know more about our experience and reviews dito sa GV Hotel, just comment down below. The next day, maaga kami nagising kasi ihatid naman yung friend niya sa port kasi uuwi na si Arnel sa Taguluan. And then nag-breakfast na din kami dito sa karinderya and we spent 350 pesos for 3 person na yan. After namin ihatid si Arnel, dumiretso na kami agad sa Mantigi Island. P 750 pesos naman ang boat fare, maximum of 6 packs. So, binayaran namin lahat na sa P 900 pesos, including yung environmental fee. Don't worry guys, kasi yung P 750 pesos back and forth na yun. I decided to buy hat for 150 pesos kasi sobrang init. And bumili na kami ng sunscreen for 250 pesos but not recommended kasi hindi siya effective. Bumili din kami ng dry bag na 10 liters for 250 pesos at nag din kami ng life jacket for 100 pesos and snorkeling gear for 150 pesos. By the way guys, napaka-importante ng dry bag especially kapag gusto nyo mag-island hopping para hindi mabasain yung mga gamit. Pagdating namin sa Mantigi Island, bumungan agad sa amin yung nabibenta ng suwaki or sea or We spent 300 pesos at napakasarap ng vinegar nila. Actually, second time ko na natikman itong sea urchin. At first, hindi mo talaga siya magugustuhan. But eventually, ang sarap niya mga Binigyan pa kami ng trivia ni Kuya na itong sea urchin is aphrodisiacs. Sabi ko, ano ka aphrodisiacs, Kuya? Sabi daw. <laughs> Sabi ko naman, tamang-tama kuya kasi kakatapos lang ng wedding namin. Charis. Ang kagandahan dito sa Mantigi Island kasi meron siya mga kahoy kaya pwede ka makasilong. Tindahan din na pwede ka makabili ng tubig, ng soft drinks at meron din silang mga ulam. Nag-enjoy din kami sa pagkuha ng pictures kasi crystal clear and white sand din siya. Hindi na kami dito, hindi namin nagamit yung life jacket and snorkeling gear. But it's okay guys, we spent here for 2 hours. Mas marami kaming nakuhang pictures dito kasi sobrang ganda talaga ng Matigi Island. Next na pupuntahan namin is ang Katibawasan Falls. On the way may nakita kaming cafe and since gutom na kami, we decided na kumain na muna dito sa Utopia View Deck. Marami ding foreigners na kumakain dito mga sis, cherries. I ordered pasta and dark chocolate blended, then sa husband ko naman sandwich and brewed coffee. Maganda dito mga amiga, kasi nasa tuktok talaga kayo ng bundok and bakikita mo yung White Island. We spent around 700 pesos naman para sa food namin. Chill-chill lang kami dito and after namin mag-lunch, dumiretso na kami sa Katibawasan Falls. Sobrang peaceful at ang ganda dito. Sobrang taas ng falls na to, nasa 250 feet at ito yung pinakamataas na falls dito sa Kamikin. We paid 50 pesos for the entrance fee and we stayed here for only 45 minutes para mas marami pa kami ang puntahan. Next destination namin ay Tuwasan Falls. We paid 50 pesos for the entrance fee and mas marami ang tao dito compared sa Katibawasan Falls. Mas malakas at malamig din ang tubig dito. By the way guys, kung gusto mong maligo, bawal kang pas doon sa may lubid kasi mapapagalitan ka ng guard. 45 minutes lang ang stay namin dito kasi gusto namin pumunta sa Soda and Sunken Cemetery. Tingnan kami sa Soda Water Pool and 75 pesos each naman yung entrance fee dito. Before kami naligo, picture-picture na muna kami kasi marami pang tao sa tubig after namin mag-picture, naligo na kami, and tinry ko talaga yung water, if soda ba talaga siya. May mga reviews kasi ako nakita na soda daw, tapos refreshing yung tubig. What I did guys, para mapatunayan ko, is tinikman ko yung tubig. I don't know kung ako lang ba, kasi tin nung tinikman ko yung tubig, Normal lang talaga siya na tumig, guys. Siguro manhid lang talaga ako. Cheris. We spent here for 30 minutes only kasi gusto namin mahabol yung sunset sa Sunken Cemetery. Pagdating namin sa Sunken Cemetery, guys, sobrang dami ng tao. Sobrang dami na nag-aabang sa sunset dito. By the way, guys, wala pa lang entrance fee dito. Nung bata pa talaga ako, gusto ko nang makapunta dito at mayakap yung cross. So, we paid 200 pesos para sa boat para makalapit talaga sa cross. At sobrang thankful namin sa driver ng boat kasi siya yung nag-guide sa amin. Kumuha ng pictures. Sobrang ganda ng mga pictures namin, guys. And then, Uh, nag-share din siya sa history ng Sunken Cemetery. Napakaganda talaga ng Sunken Cemetery, guys. If plan nyo pumunta dito sa Kamigin, huwag nyo talagang kalimutan na pumunta dito. Kasi sobrang ganda ng sunset, guys. Of course, binigyan din namin si Kuya ng tip sa pagkuha ng magandang pictures. After namin dito, nagbook na kami agad ng hotel sa Agoda. Since honeymoon namin at last night na namin dito, nag-decide kami na mag-book sa pinakamahal na hotel dito sa Kamigin. Before kami nag-check-in, nag-dinner muna kami sa Rico's Barbecue and Lechon. First time ko makatikim ng lechon na crispy ang balat and mura din yung mga barbecue nila dito. We spent 200 pesos for our dinner kaya napakasulit guys. After namin mag-dinner, dumiretso na kami agad sa Nuvo Hotel. Mas maganda na sa Agoda kayo mag-book ng hotel kasi napakamahal kapag walk-in, nasa mga 8,000 pesos. We paid 6,991 pesos for one night dito sa Nuvo Hotel. Sobrang sulit na binayaran namin kasi napaka-luxurious dito. Kahit pagbuhat ng bag sila na. Sa room naman namin mga si sobrang laki and twin bed na siya. May mga bathrobe, mga towel, free drinks, free coffee, water, and all mga sis. Kaya wala ka nang hanapin pa. Meron din silang fitness center, pool, spa and wellness, mini bars, and that is for free. Pagdating namin dito, hindi kami natulog agad kasi gusto namin sulitin ang stay namin dito. Naligo muna kami and then pumunta kami sa mini bar park para mag-chill. And meron silang free drinks dito sa mini bar. Pakita niya lang yung vouchers na binigay sa front desk. After namin maligo, pumunta na kami agad sa aming room. Very cozy and well spent talaga yung honeymoon namin. Next day, maaga kami nagising kasi gusto namin libutin yung buong resort. Free breakfast na pala siya mga sis at buffet siya. And mga me, ako kung kumuha ng pagkain kasi hindi ako marota. Nahihiya ako kumuha ng pagkain mga sis kasi sobrang dami ng foreigners dito and halos lahat ng mga nag-check-in dito parang ang yaman nila. Buti na lang mga sis, yung husband ko sanay sa mga social na buffet. After namin kumain, na lang kami sa resort. And guys, ang sinakyan namin is golf cart. So, napakaganda ng view dito mga sis. And then, marami pa sila mga amenities dito. Nagtanong din kami sa driver kung sino ang may ara dito sa Novo Hotel. At ang sabi niya, si Albino kay So, no wonder guys kung bakit sobrang ganda talaga ng place. At meron din itong golf course. And sabi niya, minsan daw dito si Subiri play ng golf. So, for mga sis, ito yung pinakamaganda at at pinakamahal na hotel na napuntahan ko. Sobrang sulit talaga ng binayaran namin dito, guys. And if you want to know more about our experience, just comment down below mga sis kasi marami pa akong exciting na ichichika sa inyo about dito sa Novo Hotel. Last day na namin dito at ang last destination namin is ang old church ruins. 50 pesos naman ang entrance fee dito. If gusto nyo pumunta dito mga sis, hanapin niyo si Ate Melissa para mag-guide sa inyo and para mag-take ng pictures. Nagbebenta siya ng mga candles but you can request her na mag-take ng pictures sa inyo. May nakita din kaming napakalaking puno dito at hindi ko alam kung ano to. Nakalimutan kong itanong kay Ate. Sabi ni Ate, na na itong church na to last 1871 during Spanish era. Dahil sa pagbutok ng Mount Vulcan. Pero dahil sa material na ginamit sa paggawa ng church like coral stones and other local materials, kaya may natira pa din sa part ng church. And pinigyan din namin si ate ng 250 pesos na tip kasi sobrang ganda at todo effort talaga si ate. Here are some pictures na kuha ni ate. Here's our total expenses during our honeymoon trip to Camigin. For the car fare, we spent 5,800 pesos back and forth. My fare, 700 pesos back and forth. Gasoline, 4,000 pesos. Accommodation, 8,941 pesos. Food, 2,453 pesos. And other expenses, 2,000 pesos. So in total, 23,893 pesos. Pwede naman kayo makalas mga sis, kasi may murang hotel dito and homestay. Marami din karinderya dito kaya makakasave talaga kayo. In our case naman kasi, nag-restaurant kami, nag nova hotel para naman masulit yung honeymoon namin. Important reminder guys, para hindi kayo masunog kagaya sa akin, magdala kayo ng sunscreen at least 30 SPF, dry bag, water, and QR code. If magdadala kayo ng car, make sure na naka full tank na ta kasi sobrang mahal ng gasoline dito, nasa 70 pesos per liter. In case naman na wala kayong sasakyan, mag kayo ng motorcycle para malibot nyo ang island ng walang hassle. By the way guys, pwede nyo maikot yung buong island ng 2 hours lamang. Marami ding murang hotel, homestay, and transient dito kung gusto nyo makasave. We really had a great time and experience dito sa Kanigin. And I really recommend this place for you guys, especially summer na. And irerate ko itong Kanigin na 10 over 10. Thank you so much guys for watching. This is Teacher Juliet Bridget. And see you on our next video. Bye!